hello, unboxing video muna ulit tayo ng Toyota Agya. Pangalan niya dito sa Pilipinas, Toyota Wigo. Open na natin. Package niya. Forma talaga ang Wigo. Nakasulat ng TRD. Na binuksan sa screw kasi masyadong maliit yung screw niya, baka makasira. Dapat gagawa niya. Maraming salamat sa mga nanood ng video.